kaspero. Nagpapahinga na si Master Jobert para pagdating doon relax. Yan na. Yan yung mga kaspero natin, mga kasama. Nagre-ready na sila sa pagpapahinga. Yan si Master Gabi, oh. Ang ganda ng ano niya. Yan si Master Rex. Yan mga kasama natin. Yan si Edwin. Yan yung master natin. Yan, papahinga na sila. Yun. This is a white cook. Clear cook. Tikat dyan, ito biraan. Wow. Yan yung driver natin. Yan sila. Ito yung mga ice. Ayan yung tubo. Ayan yung tubo. Pero magpe-prepare na kami para sa aming day dive. So nag night dive yung mga ibang kasama ko. Ito yung mga huli nila. Ang dami. Huli nila ito sa night dive. Kakahon lang nila. Ayan yung mga unicorn fish. May lobster. Tapos may dalawang box na puno. So kami na naman ngayon araw. Magbe-base na kami mga kaspero. Kasi maaga na. Ayan. Ayan. Keep on watching na lang tayo. Abangan nyo ng mga huli namin. So kami na naman yung titira ngayong araw. Kami ni Master Danny. Dalawa muna kami. So sila doon muna.